Okay. Thank you, Dal. Kung ano man. So, unboxing ng regalo ni Dal. Fragile raw. Hindi ko alam. Dadayain ko sana eh. Kung merong description dito, wala naman. So, thank you. Ayos. Thank you. Teka, buksan natin para din sa mga audience natin sa YouTube. Don't forget to subscribe KFH214 sa YouTube. Saka sa Instagram. Uy, okay to ah. Yan o. So, paano ba to? Ito yung mga, parang high-end to ah. Yung mga tipong katulad sa mga store na yung lalagyan mo ng coffee beans tapos diretso. Ganun ba to? I think so. Oh? Hanap mo yung lumaki. Yan. Yan. Ito ba? Ito. May mas maganda ata. May pong lingwahe lang. Okay. Thank you very much. Salamat, Lazada. Salamat, Lazada. Sabihin mo lang, salamat. Sabihin mo lang, salamat, Chabe! Thank you. So, more of the unboxing. We have the usual manual, the warranty certificate, some box for protection. Okay, carton pa lang, maganda rin quality. So, minsan in-overlook natin yun, pero it says about kung yung packaging pa lang matino na, eh makakaasa tayo mas matino. Ayun. Okay, so ito yung parang cup niya. Pakita ko muna yung cup. Okay. Parang sa coffee maker talaga. It's made of glass. So, ayan. And this is the actual unit. So, ayan. So, para siya yung mga espresso machine. Dito lalagay yung coffee beans. Ayun, no? Tatanggal. So, dito pa lang, pwede siyang linisin. Dito yung lalagay yung beans. Then mag-grind. So, I'm assuming kapag napuno to, yun yung tama lang for sa ganito karami. Pero anyway, magbabasa pa ako ng manual, syempre. 4 cups. So, ibig sabihin, kung ito yung katumbas ng 4 cups, siguro nakaka 8 cups pala ako in a day. Dun sa dun sa coffee press ko. And then ito, yan, para malinis rin. May built-in filter siya. Tapos meron pang second filtration. Doon. Ay, hindi na pala natatanggal. Ayun. Okay. Water beans. Interesting. Yun. This goes here. Okay. Thank you. Okay, so ito na. Nalagay ko na yung coffee beans. So, sasaksak ko na. Niligay ko rin yung water for 4 cups. Pero expected raw na hindi mapupuno to up to that level kasi yung iba absorb nung ground beans. So ito yung coarse. And then kapag dito sa pinakataas, ito yung fine. So, let's start!
stops actually. Pero tingnan natin kung nasa... Yan. So nag-stop na siya mag-grind. Expected yan. Painitin naman niya yung tubig. Saka niya itidrip. Ayan na. Ano ko lang, papakita ko. Meron kayo, no? Taas. Kita nyo ba? It's starting to steam now. Bango. Sarap.